sa ating lahat. So ang ating bagong project ngayon ay isang Mitsubishi anong pangalan nito? Space Gear. No, so ang kanyang sira, wala siyang indicator ng check engine sa dashboard at ayaw niya umandar. So, papakita ko po sa inyo. Ito siya, no? So ang Mitsubishi Space Gear na ito ay isang gas engine. So ayaw niya mag-firing, ayaw niya umandar nung pinakita sa amin. So chinek naman namin lahat, batteries, lahat ng fuse okay. So ayan, makikita nyo. So chinek namin lahat yan okay. Ay, kadali, tinanggal. Puta, binaklas lahat ano. So ayan mga guys, kung makikita ninyo, pinagtatanggal ko dito yung mga fuse at wiring na sinuchinek natin isa-isa ang mga relay na ito. So okay lahat yan. Chinek din natin yung transponder key, dahil minsan kasi nagkakaproblema din dito sa transponder key. So okay din yan, wala na akong problema dyan. So dito may fuse pa dyan. Ayan. So okay lahat ng fuse dyan, relay okay. So makikita naman natin dito, nasa good condition naman yung mga wire nya, wala namang mga sunog. So ang nakikita kong problema nito guys, eto, kung makikita ninyo ito yung kanyang ECM or Electronic Control Unit. So itong socket na ito yung kanyang relay, dalawang relay. So yung isang relay dito busted, kaya ayaw niya umandar. So trinay na natin sa ibang relay ito, okay na, umandar na siya. Kaya pinabili ko yung may-ari ng sasakyan ng relay para dito. So ito ay isang Mitsubishi Space Gear na gas engine, no mga guys. So hindi nyo pa alam kung nasaan nakalagay yung relay at ECM nya. So nandito lang sa gilid. Ito ay nasa left side ng passenger seat. Ito siya. So ayan, hopefully makakabili ng relay yung may-ari nito at may kakabit na natin mamaya para mabuo na ulit. Ma-testing kung good na ba ang sasakyang ito. So ayan mga guys, kung gusto nyo ng online tutorial at mayroon kayong hindi maintindihan sa inyong mga sasakyan, so pwede naman po kayong mag PM or comment below sa video ito at pipilitin kong sagutin sa abot ng aking makakaya ang inyong mga katanungan mga guys. So eto na mga guys, yung ating pinabili kaninang relay. So dalawa na yung pinabili ko, kasi mas mabuting palitan na natin silang dalawa. So isa lang yung busted na relay, kaya po nagpabili ako ng dalawa para mas maganda ay bago na silang dalawa. So ayan. So hopefully pag may kabit natin ito, ay okay na ang sasakyang ito at hindi nasasakit ang ulo ni Madam sa kanyang sasakyan, mga guys.
So ang aim naman natin ang makatulong. Kaya muna yung sweldo mga guys. Ayan, kakabit na po natin para ating matesting na. Yan, nailagay ko na po. So atin na itong titestingin. Kakabit po muna natin yung battery. Ayan. Gabi. Ayan, may 12 ako dyan. Dito na kaya? So naikabit na natin yung baterya. At atin na itong titestingin paanda rin mga guys, mga lodi, kung tama ba yung ating ginawa. Ayan, umilaw na yung check engine nya. Ayun. Automatic oh. Kusang nagsasara. Mandar na. Sige, sabit-sabit mo na lang yan. Tama na. Hindi mo na itutugilyo. Ay, di mo na kailangan tukod din dyan. Balik ko doon. Oo. So yan, maandar na po siya mga guys. So sa wakas ay hindi nasasakit ang ulo ni Madam sa kanyang sasakyan, mga lodi. So bago niya sa atin dalhin ito, bago niya ipacheck sa amin, so pinacheck muna sa niya ito sa iba. So ang findings ng ibang gumagawa ay ECM daw yung sira, or yung electronic control module, or kung tinatawag na computer box. So hindi po biro ang presyo noon mga guys, So alam naman natin mga kagulong na kapag ang ECM o ang computer box ang nasira ng ating sasakyan, ay talagang gagastos ka ng malaki. So naniniwala ako na alam nung unang gumawa na relay lang ang sira nito, pero sinabi nila na ECM ang sira. So mabuti na lang at nagkapag second option si Madam sa amin. So check natin yung mga ilaw bago natin ibigay sa kanya na lahat ay gumagana. Make sure natin na gumagana lahat bago natin bitawan ang unit na ito sa owner, para wala siyang maging sakit na ulo.
So, yan lamang mga guys. Salamat sa inyong pagsubaybay at sa inyong panonood. At kung may katanungan po kayo, comment nyo lang po sa baba ng video ito. So, salamat pong muli. Hanggang sa susunod na kabanata.